kakabili lang namin ng Huawei, the newly released Huawei Nova 5T. Unfortunately, hindi namin siya naabutan yung pre-order. Nirelease siya kahapon. Kung pre-order sana online, may free accessory siya worth 800 something reals. Kaso, out of stock. So, wala kami free. Bumili kami sa Jarrier. Sinadya namin yung Jarrier. 1,499 reals. So, may sukli pang piso. Mura lang. Ayan. Anyway pala, ito palang video na ito ay unboxing. Pasensya naman. Excited na si sister. So, let's open it na. I'm so excited. So, pinili na. May 3 colors siya. Violet. Blue, tsaka black. Yung purple niya, purple pala siya. May tata kasi siya sa likod na Nova. So, gaganunin mo siya, lalabas siya. Yung blue naman, masyadong matingkad pag natatamaan ng light. So, we chose black. Tadadang! Yan. Nice. Ayan po, mga sisters and brothers. Char, kita ba? oh. Okay. Ang gusto namin dito, because yung cam niya, 32 MP yung front cam, tapos yung 48.5A. 48.5 tsaka 8 MP yung likod. Triple cam siya. So, later. 4 siya, 4 cam. Apat ba? Oo, 4. Tatlo lang. 4. Ano ang pang-apat? Yung maliit. O, sa ilan? side. Magkano? Sa side, 2 MP. Okay, so ito yung pin niya. Very cute. Para siyang ano lang. Para siyang ano, earrings. Yes. And it comes with a free case na plastic. Transparent lang. Alas na natin. Let's use it. Ayan siya. Guide. Ayan yung charger. The charger. Oh, nakasilita. Yung cord and earphones. Same sa iPhone. Oo nga pala. Isa pala sa disadvantage niya. I forgot. Same pala sila ng jack. Ng iPhone. Yung charger tsaka yung earphones niya. So, you cannot use it. You cannot Use any charger. While charging it. Yun pala, I forgot. Hindi natin na-check pala yung kasi po, guys, pinapipilian either ito or yung Nokia 7.2. Hindi natin na-check. Parang kasing haba nung sa'yo yung Pero Nokia. mas malaki ko sa yung Nokia 7.2. Parang mas handy ito. Parang iPhone lang din siya. So, let's try it on. Ewan ko lang kung may back na siya. There we go. Ay, sana pala bumili na tayo ng screen protector. Pag may time, balik tayo doon. Ayan. Kailangan siyang i-set up. I-set up natin. English. Get started. Ano ba? Paano ba ito? Ano ka na Saudi Arabia? Na lang muna. No? Kasi saksakan mo siya ng SIM. At itawag mo siya sa class. Saudi Arabia. May load din ba dyan? Ha? Sa Jarrier? Ay, hindi ko alam. Sige na, maya na sa ano lang. Okay, as usual, gaya ng other people, agree ka naman talaga. Proceed without reading. Skip muna natin, wala pa tayong SIM. You can convert your data from other. Pwede mo siyang i-synchronize sa ibang ano mo. Skip muna tayo. Wi-Fi. Sige, connect muna natin sa Wi-Fi.
Mag-spot muna tayo. I'm using my Samsung Galaxy A70. Siyempre, kahit inggit, okay lang. Kasi kawawa naman sa akin. Baka magtampo. Mag-spot muna tayo. In fairness, okay ba yung back niya? Gusto mong gamitin Google mo? Or hindi? Hindi. Skip mo na? Skip mo na. Ito pala yung cam niya dito. So, parang may butas siya dyan. Compare natin dito. Nandito sa gitna yung ano niya. Tapos mas malaki kasi. Mahirap siya gamitin. So, skip na lang muna natin. Huwag muna tayo mag-ano ng account. Paano hindi pa ako makaproceed? Accept na. Create a Huawei ID. Skip mo na. Skip. Ayan, enable device protection. So, hindi makapag-face unlock si sister kasi nakatarha siya. Later na lang sa bahay, guys. So, i-fingerprint na lang muna natin. Select a lock screen pin. Oh, pin, madam. Bertud. Number. Yun lang? Or ay, ito na lang pala, change unlock. Pattern na lang pala. Kasi yun lang yung nakasanayan. O, diba? Nag-set up. Done. Oh, madam. Ah, okay. Ito pala yung sensor niya. Dito sa gilid, guys. Okay, place your finger, madam. Bluetooth. Hindi, mas mabuti kung ano yung thumb para diretso mong ganun, oh. Alin? Kasi dito ka mag-ano, di ba? Alangan Oo. naman is i-ganun-ganun mo pa siya. Tingnan mo, finger ko tuloy ang naano. Yes. Anyway, andito pala kami sa It's Friday night. because it's Friday. Ah, sige na. Ano? I-ano mo na yung finger mo, right? Hindi yung thumb na para diretso yung paghawak na ganun. Automatic sige, siya. sige. My gosh. Si Saglit. sister. Mm. Oh, sige. Anong nakasabi? Parang move mo yan. Place your finger. Kaya nga. Para ma-sense niya. Hindi ko... Diba? Ay, ano nga yung video mo na? Para lahat ng parts Lahat? ng thumb mo. Shui-shui lang naman. Hintayin mo magbasa siya. Anong sinasabi niya? Place your finger again. Okay. Okay na? Hindi pa lahat eh. Hirap naman. Ayoko na mag-cellphone ng ganito. Wala pa? Hindi pa lahat. Kabila. Naku, para naman ako nagbabiometric nito. Other side. May ayun. Tapos na? Okay. Place your finger on the center of
The fingerprint sensor. Sige pa, ulit. Ano? Hindi, ano ba dyan? Tapos, Basta basahin mo yung sinasabi niya. Ano ba? okay. Para pala mabuo lahat. Oo, kasi syempre, hindi naman, what if ibang side ng thumb mo ang nakaano? Okay, kabila. Ay, Diyos mio. Kabila pa again. Mamaya, yun. Okay na. Okay na? Oo. Okay, one fingerprint. Para nakaganon lang siya. Pwede din, hirap naman. Pwede din ito pag ganun, kung kabilang, ito, i-ano mo mamaya, i-enroll. Other options, face, skip na lang muna kasi hindi siya pwede okay, enable all. PMUI pala siya. Keep your secret. Okay. Gusto mo to ng mga apps? Get these popular apps. By touching next, you agree to install the selected apps and grant the required permission. Ito, wag to. Hindi yan ang gamit. Ayoko niyan. Share it, pwede. Noon, di ba gusto mo namang tumingin sa noon? STC. STC ka naman. Gusto mong TikTok? Ayoko. Hunger Station. Baka magutom ka. Ayaw? Ayaw. Karim. Gusto mong Karim? Taxi? Taxi! Wag na. Huwag na. Hindi naman ako mahilig mag-ano. Install na. Nababawasan pa yung wifi ko. Sige na, wait for wifi. Okay, finally, we've opened up the cell phone. Switch camera modes. You can also select the check. Okay. Location tags later. Ayan, there you go, guys. Yung ano niya. 42 by 8 by 5. No? Handa. Tapos syempre, video. Ano ba ito mo? Yes. Chicken seed, yes. Ayan. Chicken tender, Chicken. yes. Steak is coming. I'm so hungry. Ayan. Tingnan natin yung... Siyempre, ang importante naman sa amin is yung selfie cam. There you go. 32 MP. O, diba? Ganda. Klaro. Pati pimples mo. So, yun lang naman so far. Ano pa bang i-discover natin? Ayan, yung... Meron na siyang ano ng FB? Wala pa. Wala pa syempre. I-download mo pa yun. Hindi Do- siya Pag nanakaw na lang ako dun sa net ni na mami. Bukas. Diba? So handy. Gusto ko siya, promise. O, palit tayo. Ayoko nga. Anyway pala, 128 GB and I think 6 GB ang RAM. 8. 8 ba? 8. Mashallah. 8. So guys, so far kung sa specs niya lang, worth it naman siya. Yung bat pala niya, 3,750 compared sa 3,500 ng Nokia 7.2. Mas mahal nga lang siya sa Nokia, pero I think okay naman na siya. So, that's about it sa unboxing. We will try the phone maya-maya. Kain muna kami. Ciao! Bye!